Marami ang hindi nakakaalam na pwedeng gawing oil ang dahon ng sambong. Kaya naman sa video na ito ay ituturo ko kung paano gumawa ng oil mula sa dahon ng sambong bilang panghaplas sa mga nananakit na parte ng katawan. Isa ang sambong sa 10 halamang gamot na ine-endorso ng Department of Health dito sa Pilipinas dahil sa taglay nitong kakayahan na magpagaling sa iba't ibang uri ng mga karamdaman. At naibahagi na natin sa isa nating video kung ano-ano ang mga sakit na kaya nitong mapagaling. Maaring panoorin ang video sa lalabas na link na nasa taas. Dahil subok na ang mga halamang gamot mula pa noong sinaunang panahon hanggang magdaan ang mga henerasyon, patuloy itong ginagamit hanggang sa kasalukuyan, kahit na marami na ang nagsilabasa na makabagong uri ng panggagamot. Marami sa mga herbal medicine ang napatunayan at kinikilalang mabisa at ligtas, kabilang na ang benepisyo ng sambong.